Mart kasi titingin kami ng laptop. Karag-karag na kasi yung laptop namin. Ilang years na yun. Tapos yung laptop ko naman sa Pinas, hindi ko siya nadala. Kaya need namin bumili. Kasi pag lumipat na kami ng bahay, mag-start na ako nung, ayan, yung plano kong online sari-sari store. And need namin ng magandang laptop kasi gagawa kami ng website for the online store. And after nito, idadalhin namin yung sasakyan sa ayan, mag-aayos kasi may aayusin sandali. Medyo kasi maamoy siya. So, wala din naman kami pampalit. So, ipapaayos na lang namin. Tapos, maglalakad kami galing dun sa papaayusan namin ng sasakyan. Maglalakad kami papuntang center. And, ayan, tingin-tingin. And, medyo nagugutom na din ako. Kain-kain. It's, ano na, mag-aalas 2 na. Kaya lang, diba, dito, bread lang naman. Di ako nakapag luto ng rice. Kaya, ginugutom pa rin ang tiyan ko. So, maghahanap kami ng mga kainan. And si Xavi, hindi kasi yan natulog pa. Kaya, ayan. Ako, nakatulog ako kanina. And, sa pagod. Kasi nga, nag-i-impake kami, guys. Ito lang pala. So, it's near IKEA. Yeah, The just Media look. Mart. Why is this too busy? Yeah. My gosh. So, ayan guys. Kita-kits mamaya sa Media Mart. Guys, naglalakad na lang kami. Si Xavi po, ayan. Nakatulog siya. Nagising nung binuhat ni Dada. Oh, the media market, sabi. Actually, this is my ear sticker now. Because usually, pag nag-order kami, like nag-order kami ng mga camera ko, first, through online lang yun. And, yun, first time kong bumisita talaga. Ay, nakapunta na pala kami ng Camera Express. Kasi pinaayos ko yung setting ng camera namin. Yun lang. Pero hindi naman kami bumili. Grabe ang pila. Explain nga pala kanina ng sales agent yung difference ng iba. Tapos, ito yung napili namin. Ayan, yung Microsoft na laptop. So, yan yung price. And, touch screen din siya, guys. So, ayan. Okay siya. Pasa 5 sa Vika. Ka na pa ba? Go, go, go! Go, go! Run, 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 run! Yay! Swar? Tapos na namin, ayan, lumabas sa Media Mart. So, ayan na, may bago na kaming laptop. Hindi na siya karag-karag. Tabi ko. Ayan ako si Bulilit. Tapos, ayan, nag-change na lang din kami ng brush. Ano guys, windy. So, tingnan nyo, yung buhok kong magulo, lalong gumugulo. A few moments later. So, ayan guys, iniwan namin yung sasakyan doon. And, when are you gonna get that one? The car. More happens. Ayan, so bukas pa yun kukunin. Ngayon, maglalakad kami papuntang center. Ayan si Sabi. And, mainit. So, okay lang. Nahihiya siya kasi nag-vlog ako. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. Ayan, si Dudong nag-order na. I think my name is Lam. And si Sabi, ayan. My name is Sam, yeah? Ayan yung view ng restaurant. Oh, Namin. Ito-try namin yung This is ayan, the place yung Turkish restaurant, we're going guys. to leave. Yes. So, ito yung last namin nakain sa labas Say na goodbye, nakatira pa kami. Ayan. Sabi ko, itry natin yung Turkish kasi naalala ko si Filipina in Turkey. Hello, Sisi. So, ayan. Turkish restaurant yung kakainin namin ngayon and ito-try namin.
Kasi nga, minsan nakikita kitang nag-vlog na nagluluto-luto. So, ayan. Sabi, say hi. Hi. Hi, sit us down. Hi. Oh. Oh, bye na. Roast. Prost, Sabi. Prost, Papa. Do you wanna Cheers, cheers. Prost. That's Breda. Dutch? A few moments later. Guys, tapos na kaming kumain. Tinago ni Bibi yung cellphone ko kasi ayan, puro cellphone na lang kasi talaga. Totoo naman. So, ayan, moment daw ng conversation naming dalawa. Kaya, ayan, natawa lang ako kasi ayan, for the first time niyang ginawa yun. Pero, ayan, okay naman, at least nagkaroon kami ng conversation kasi usually magbablog pa ako nun or may mga mag-text or mag-chat-chat sa group namin, ayan, sasagot pa ako. So, wala munang sagot kasi, ayan niya, tinago niya. So, ayan guys, ang salarin. Tinago niya. Sabi! A few moments later. Hello guys, nasa Pull&Bear kami. Sabi niya if gusto ko daw bumili ng gusto ko. So, ayan. Sabi ko, why not? Diba? Why? Oh, nee, niet mooi. Some boek. Deze. So, ayan, pili-pili muna ako habang, ayan, siya yung nag-ayaya. Do you wanna know? Well, I've been thinking about you. A few moments later. Ayan mga Inday, I'm home already. Tapos yung mag-ama, si Dudong at si Savi, ayun, nasa labas. Kasi nung pumasok kami dito kanina, nakakita si Savi ng football. And talagang gusto niyang lumabas. So ayun, inilabas muna ni Dudong. And ngayon, andito na yung laptop namin. Ayan, so i-unbox ko na lang siguro to ngayon. While bubuksan ko to, magchika-chika muna tayo mga Inday. And nga pala, ayan, bumili din kami ng laptop bag. So, ayan. Actually, fit lang siya dito. And, ano ba yung pagchichikahan natin? Ito na lang, kuripot ba daw yung mga Dutch? Kasi, yan palagi yung naririnig ko na may mga, ayan, kuripot daw. Kasi kinukompare nila yung Dutch sa American. Yung American daw galante, ganun. Ano yung masasabi ko? Since may partner akong Dutch, para sa akin, hindi naman sa as in kuripot sila, practical lang. Practical lang talaga sila sa buhay. Kasi yun yung napansin ko na hindi sila masyadong magarbo. Like for example, dito, lahat ng tao, di ba may kotse? Pero, mas comfortable sila, lalo na pag sa malapit ka lang, mas comfortable sila gumamit ng bike. So, ganun. Ganun yung mentality nila. Kung saan mas makakasave, doon sila. Pero, hindi din doon tayo kasi mababang presyo. Hindi din. Tinitingnan din talaga nila yung quality. So, ano ba yung right term? Siguro wais sila. Like for example, itong laptop na to, may laptop kami, pero matagal na din siyang laptop ni Wibe. Hindi din siya bumili na for the sake na dagdagan lang niya yung laptop niya. Bumili siya kasi karag-karag na nga yung laptop. Need na namin. Tsaka yung sabi ko nga kanina, mag-open kami ng online shop. Yung Filipino sari-sari store, hopefully soon. So, ayan, need namin ng magandang laptop. So, ganun lang siya, guys. Pag sinabi kasing kuripot, talagang, ayan, hindi ka nabibilhan. Like ako, hindi naman kami ginugutom ni Bibe. And, yung sabi ko nga, practical nga lang. Like for example, itong pag-YouTube ko, nakasupport siya.
So, kung kuripot siya, hindi niya ako bibilhan, guys. Hindi niya ako regaluhan ng camera. Ayan. May GoPro din ako. Pero hindi yun as in binili lang niya nang wala. Binili niya yun as a gift. Like, for example, itong camera ko, gift niya to nung Christmas, yung nakaraang Christmas natin. Tapos yung GoPro, parang sa anniversary namin, gift niya yun. Tapos yung cellphone ko naman, yung ito, kasi ako din, pag hindi sira yung gamit, hindi din ako bumibili. So, ako yung typical na kuripot. Mas kuripot ako sa kanya. And yung ito din, regalo niya din to nung birthday ko. So, yun. Kasi pag kuripot siya, hindi naman siguro niya ako bibilhan ng ganito. Kasi, ayan, medyo mahal-mahal din naman to ng konti. Di ba? And, ay nga pala, so ito yung pinili namin, kasi nag-ask kami sa sales Manila kung ano yung magandang laptop. So, ito yung nirecommend niya. So, Microsoft Surface laptop. Ay, may bago kaming laptop. Alam niyo ba guys, touch screen siya. Ayan. So, hindi ko na muna i-open. Ganyan lang siya. Papakita ko lang ano yung laman. So, ito, ano kaya to? Ayan. Aside from laptop, sa loob, may ito yung nakalagay. Ito yung manual, guys. Tapos, ito yung charger ata. Yes. Charger siya, guys. Okay. Siguro sa other video ko na lang siya i-open. Ayan guys. Ayan, practical na tao yung mga Dutch. Ibalik natin yung camera. Ayan. Super napaka-practical nila guys. And alam nyo ba dito, yung mga teenager, mahilig na sila, kumbaga nag-work na sila as part-time. Pandagdag sa mga allowance nila. Like for example, yung pamangkin ni Wibe, ayan, nag-aaral sila and at the same time nagpa-part-time. Normal lang yung ganun dito guys, na if makikita nyo sa mga grocery stores dito sa Netherlands, ganun talaga, makikita nyo ang daming mga teenagers na nagwo-work. So, ganun sila, maabilidad, and dahil maliit pa lang sila na tututunan na nilang magbanat ng buto, kaya very tight sila sa money. Kung hindi importante, ayan, hindi sila ganun talaga. And may nga pala guys, for example, may mga lakad kayo ng kaibigan nyo. So, normal lang talaga yung sinasabing kanya-kanyang bayad. So, ayan, ang tawag dito, tiki-tiki. So, after pag dumating na yung receipt ng kinain nyo or yung bill nyo, ayan, automatic na sa mind ng mga Dutch na, ayan, magbabayad isa-isa. So, ganun dito. And, maliit or malaking man yan, share, talagang nagsishare talaga sila. Hindi nila yung pinapalampas. So, ganun yung mentality siguro ng mga Dutch. Kaya siguro, na-misunderstood ng iba, like, sabihan ng word na kuripot. So, ayan yung masishare ko for today, guys. Ayan. Hindi naman sa kuripot, wais lang talaga or practical yung mga Dutch. And, ayan, before po natin i-end yung video natin for today, mag-shoutout muna tayo, guys. Ayan, shoutout time. So, unang-una namin isa-shoutout. Ayan, shoutout sa'yo, Sis Luna Evergarden. Actually, Jed yung name niya, Jed Tan. And sabi niya, magpapa-shoutout daw siya sa mama niya kasi, oh my gosh, nakaka-touch to. Sabi niya, malingaw siya sa imong husband kay mo apil daw og vlog. So, ayan, naaaliw daw siya kay Dudong kasi sumasali daw siya sa vlog. Yung mama niya, take note, hindi siya pala. So, nagpapa-shoutout pala yung mama niya, si Mama Lucy Tan of Kalinan, Davao City. Yay! Shout out sa yung bonggang-bongga mami. Salamat kay, ayan, napadbad ka sa among vlog. So, ayan mami, si Wibe talaga, as in, very supportive yan. Pag sinabi ko, wala, I'm gonna vlog today. And then, ayan, mag-aano pa yun ng shirt niya. Okay na ba yung ano ko? So, ganun siya ka-supportive. And, ayan, I'm very lucky, I admit. I'm very lucky. Shout out din sa mga ka-team NL ko. Hello, sis Jed D. Ayan, shout out sa'yo. If
napanood niyo yung previous vlog ko, napasali si Sis Jadi. Of course, yung dalawang Inday ko, oh my gosh, I love you so much. Inday Yen and Inday Ikat. Ayan. Yung vlog pala ni Inday Ikat is Ikat's vlog, tapos si Inday Yen naman is It's Yan. So, ganun lang kasimple, mamememorize nyo kaagad. Shoutout din sa'yo, si Vina. So, they call me Vina. Yung vlog niya, napasali din siya sa vlog ko nung previous. At si Skin, Yeronan Kin naman yung vlog niya. Sino pa ba? Pinay Moms Vlog, si Tara, shout out sa'yo. Medyo, sorry, hindi ako nakakabisita lately kasi super busy namin. Plus, sinisingit ko mag-vlog kasi para naman, ayun, alam mo yun, updated pa rin sa mga buhay-buhay natin. Shout out din sa'yo, sis Jean Sinji. Ganun, tama yung pronunciation ko. Ayan, shout out sa'yo. Kasamahan po namin siya dito sa NL na nag-vlog. Ayan, si Face Journal. Hello, Sisi. Shout out sa'yo. And Rembi P. Oh my gosh. So, ayan. Rembi P, yung content niya is more on DIY. Ayan, sa mga mahilig ganchilyo. Ayan, magaling si Sis Rembi dyan. Pinay-Dutch channel. Actually, bago pa siya channel ko. Bago kita ko pa lang siya. So, shout out sa'yo, Sis, si Pinay-Dutch channel. Team Aja. Hello, Sis Jamie. Ayan, subukan mo na yung, yung mga challenge na pinagagagawa namin ng mga Inday. And Chen Kuting, hello. So, si Chen Kuting, ayan, Kapawaray. Hello, Meow. Shout out sa'yo. At sa lahat ng mga team friendship, hindi ko na maalala isa-isa si Super Des. Ayan, si Bisdak British Vlog. Of course, this is Dali. Ayan, and na lang muna for today. Thank you so much. Please don't forget to subscribe to our channel and pakihit na rin din po ng kampana para ma-notify po kayo pag may mga bagong video kami. And till next time again, bye!